umamin ka na ikaw ay militar. Kaya ano ranggo mo? Sinubunan ko sa mababa, sabi ko, total, ganun din lang ang pinapalabas nila at ako'y masasaktan din lang. Marami na akong nakikita sinasaktan talaga eh. At meron naman nakakalaya. Ay, sabi nila, pinapalaya kasi. Kaya nakakagulo eh. Kung umaamin, pinapalaya. Eh bakit ako hindi pa umaamin? Papalayan din naman ako. gano Sige, amin na ako. Sarhento ako. Sabi, ano ranggo mo? Sarhento. Yung totoo. sabi, ano mga ko talaga? Tinyente. <coughs> Tapos siya eh, sabi, sige, anong ano, second, pers, Nung ko lang naintindihan, ano, bagamat ako naging CAT officer, hindi ko naintindihan na ang English sa atin ay lieutenant. Yo, no, sabi ko, first. Sabi, ah, pers lieutenant ka pala. Nung ko lang naintindihan, pati na ang first lieutenant pala. Yente, <laughs> <Teniente>, yente, ano. Ti, <laughs> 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 so, sabi, yon, Na, na, naka, naka na ako, pers lieutenant ako. First lieutenant Borromeo, salbahayan nagkaranggo na ako. Ngayon, di aminado na ako, uh, lieutenant ako ano ang serial number ko? Sabi, sabi niya, ano serial number mo? Sabi ko, ano nga ba ang numero? Ano ba ang letter ang nauna? At anong, ano ba sa nakalagay das noon? Hindi ko alam kung ilan. Nag-isip na ko ng sweepstake na yung numero. Sabi ko, 07132. Ah, hindi ko naman. Wala naman nag-review. Lilima yata nabanggit ko eh. Wala naman nagulit na. O, bakit kulang isa? O, bakit sobra isa? Sabi ko, tama yata. Baka hindi ko alam kasi kung ayos ba yun sa edad ko. Yung, hindi ko alam pa paano magkaroon ng serial number. Sabi, sige. Magkano ang sweldo mo? Magkano kaya ang sweldo ng tenyente? Okay. Isang libo. Binugbog ako. Hindi, hindi. Teka muna. Okay. Dalawang libo. Binugbog uli ako. So, okay, ano kaya ang sweldo talaga ng tenyente? Okay. 4,500 hindi ako na Sabi ko, ay, nakachamba ako. First lieutenant ako, tapos yung serial number ko, tama. Ang sweldo ko, 4,500. Okay, bakit ang brief ko ay andag na, ay, butas-butas pa. Hindi nyo na susuri, dadalawang brief ko. <laughs> Ganon-ganon ko, kung, kung, papatawa ko sa sarili ko, biro ko sa sarili ko, hindi lang na pag-aralan yung brief ko, ilang taon na yata yun. Yun. Yeah, sa madali sabi, ganon. Tapos, sino ang aking na-convert? Impossible raw nasa na sa loob ng walong taon, wala ako na convincing mag-DPA. Sabi so, ko talagang madadamay ang ano, walang kasalanan. Hindi man po pwede, hindi ako magsasabi ng pangalan dahil aminado na akong DPA ako. Nagsabi ako na mga nakagalit ko sa loob. Yung nakakabangga kong alam ko matigas ang ulo. Si nito, sige ganyan, sinabi ko na sinabi. Lima. Ayaw nilang pumayag. Sabi nila, i-kompletohin mo. Lahat ko na nga yung fighting unit. Sinabi ko na. 38 yata yung sinabi ko. Naku, nang review sa akin. Paano mo napatunay isa-isa yan? Sige. Kailan mo na recruit? Magkano binibigay mo? Ay, bug, bug na naman ako. Yun. Hindi ko alam kung paano. Binawi ko lahat nagretract ako ang tawag nila nagretract -re ako binawi ko na lahat yung sinabi ko hindi talaga ako DPA bugbog ako noon ang sabi sa akin mamaya November 1 kasi sabi mamaya November 1 eh, November 1 ngayon mamaya alas 4 ng hapon paghuni ng ibon ng kalaw patay ka sabi ko wala na akong magagawa ako hindi DPA bahala kayo tinanggap ko na noon kamatayan ko sabi ko wag na lang bitin patayin niyo na ako tanggap ko na ang tao pala ganoon eh pagka hindi mo tanggap ang kamatayan masakit eh pero dahil handa na ako sabi ko hindi na masakit 'yon ako, sige. Ngayon, kami pito napapatay November 1. Yung sa detention 2, yung sa kasama ko, kami dalawa. Sabi ko, Boyet, papatayin daw ako mamaya. Sabi, ko, sabi ni Boyet, ako din. Sabi ko, ano kayang pakaramdam mo? Ano kayang pakaramdam mo pinapatay? Sinasaktan dito siguro. Ang sakit na ako. Oh. Bahala na. Wala na ito magagawa. Eh. Papatay na tayo. Bumagyo nung tanghali, November 1. Naalis yung mga bubong namin, tapos eh, hindi nakapaghukay sila. Humuni na yung kalaw sa hapon. Madilim na, hindi pa kami naalis ng kadena, hindi pa kami pinaguhukay. Ay, buhay tayo. Tapos eh, nakatulog kami ng magdamag. November 2 na, umaga, wala pa rin. Hindi na makapaguhukay, ma may bagyo pa rin. November 2, ang tanghali, ayun, nakagawa na ng ano sila. Nung uh, November 2, dapat ay papatayin na rin kami dahil nakalampas kami noong November 1 eh, bumagyo. November 2 umaga, hindi pa rin kami mapapatay dahil malakas pa rin ang hangin, naalis pa rin yung bubong. Kaya hindi pa rin sila makakapaghukay na mga nabasa na yung mga damit ng mga magpapatay sa amin. Kaya bago nila kami patayin, parang yung muna ang gamit nila dahil wala silang iya, mga mabihisan, gano'n. Tapos sa eh, tanghali, November 2, may dumating na mensahe na i-hold ang torture i-hold ang aresto o pag-aresto, i-hold ang pagpatay. Noong kami nakasalang na papatay, kami pito. Malaking tulong para sa akin yun. Papasalamat ako at eto, buhay nga ako. Pero kung susuriin, kung titimbangin, kung alin talaga nagligtas sa akin, palagay ko, nagpapasalamat ako sa Diyos. Papasalamat ako sa kalikasan. Dahil kung hindi bumagyo, November 1, patay ako. Bago dumating yung message niya, ilakas sa Turo Campo, na i-hold ang pagpatay sa amin. Patay na kami tingin ko yun, ang isang parang trahedya, isang milagro para sa buhay ko yun. Yung, kung kung pag-uusapan yung mga ilang ginawa nila sa mga kasama namin noon, natatandaan ko yung isang matanda na taga-infanta, kung tawagin ni si Tatang. 63 anyos siya, halos wala nang ngipin sa taas eh. maputi ng buhok niya, maputi ng balbas at bigote niya. Halos hindi na nga makalakad. Sinisipa siya ng mga gwardiya, pag napapatay sa salwal yung matanda na eh, sa hirap na. Tapos, kayo sa mga nagkwento dahil yung matanda na yun ay nakailang buwan ng bihag. Ako isang buwan lang at siyem na araw na bihag eh. Yung matanda na yun ay ikinadena dito. May kadena siya. Tapos ibinitin siya ng anim na araw at anim na gabi sa bitinan. Ngayon, dahil yung matanda na yun ay may sakit na yung, yung diabetes, yung hindi ba siya, kapag nagsugat din naggumagaling yung sugat niya. Yun, yung kanyang pulso ay lumaki ng gasilaki ng binti natin dito. Ibig sabihin, yung kadena lumubog at pumaga na ito. Na mas malaki pa dito sa kanya ng ganito. Sa kanya kamao, mas malaki pa dito. Kaya yung kadena nakalubog, tapos yung matambok yung laman. Kaya nung na inalis yung kadena, kita na yung buto dito. Tapos may mga uod na maliliit. Tapos hindi na siya kinadena noon. Yung matanda, hindi na rin makakain. Ay, hinahabhab na lang yung pagkain na binibigay sa kanya. Parang nababaliw na rin yung matanda dahil sa gutom, dahil kami tigakapiraso lang ang kain. Nakakita siya ng sabon. Kinain niya yung sabon. Tapos pinagmumura siya dahil bakit, bakit kinakain Hindi na niya alam ang ginagawa ng matanda. Ang sabi, ipapagamot daw yung matanda na yun na taga-infanta. Inusong siya palabas. Pagkatapos uh, pagdating doon, ibinalik yung sako. Sabi, eh, isinakay daw sa bangka. Papadala daw sa sa doktor. Pero ayon sa kwento na, nung nito ko na lang huli nakuha yon. yun daw ay eh, inihulog na lang sa balon ayon doon sa bantay. Kahit na makuha natin yung uh, dating mga gwardiya na yun na ayaw talaga doon sumunod, kaya lang obligado. Ano? Yun na inihulog sa, sa balon, tapos tinapakan ng muka. Na hindi na siya pinal ang uh, standard na pagpatay kasi doon, pinapalo ng bareta dito sa batok para makatulog. Tapos sinasaksak na ng bayoneta dito, tsaka dito, para matiyak na patay. Yung batanda na hindi na sinaksak at tinuntungan nalang sa muka, tinabunan ng lupa. Akala ay siguro ipatay ay na, binitiwan ng paa, bumangon pa yung matanda. Tapos tinapakan ulit, tinubunan, tinubunan at sinensin yung lupa. Yung isa rong kasama namin, si ang pangalan nito, Anaceto Asidilio, taga ba, Barrio San Antonio, Kalayaan, Laguna. Si, kung tawagin si Karuding Baang, dahil halos pagbiglang tingin para si kay Rudy Fernandez. Yun ay nagkaroon ng sakit na hepatitis dahil sa matagal ng pagkakabilang gurun at lagi binubugbog. Kung ano-ano pati mga madudumi ng mga pagkain, lagi kami nababasa. Nagkasakit siya ng hepatitis. Yung iihi lang siya, nabubuwal na. Sabi, papagamot din daw yun at baka makahawa pa sa amin. Dinala rin yun. Yun dahil hindi na rin pinalo, hindi na rin yung sinaksak. Tinapakan na rin yun sa mukha at inilubog doon sa putik. Dalawa yung... Sa tingin ko, hindi na talaga makatao yung ginawa nila noon. May ilang pang uh, mga kwento na sa amin, yung mga bantay na malalapit talaga sa amin, na sumunod lang talaga sa task force militoglor. Na yung mga babae na yung mga babaeng pinatay, mga kabataan pang yun, sila Sandra, Paula, Jubel, na yun daw, ay, daw kaya, kaya daw dahil hindi ko nakita, yun ay bago patayin ay nirape muna nung mga ano. Kasi, kung bawal yun sa NPA. Ay, hindi mas propaganda ko sa NPA, bawal yun. Pero ang trato sa mga bihag, kahit ikaw ay opisyal na NPA dati o ano pa mang posisyon mo, kapag ikaw ay espiya na napagdudahan o ay ginapos at itinuturing na kaaway, talagang hayop ng pagtrato. Pag-espiya hindi itinuturing na tao. Kaya sinasabi ko, kahit ito, ginakalbo yan, tapos kung ano man gawin sa'yo, pwede kang upuan. Wala, wala kang gagawa. Kaya mga babae, bago patay nire-rape mo na. So ikaw, yung, ano yung pakiramdam mo noon, yung nahatulan ka na nga, November 1, papatayin ka na. Ano yung naiisip mo noon? Yung, syempre, ikaw, matagal ka na nagsilbi dun sa kilusan, tapos hahatulan ka ng ganon. Ang tingin ko noon, mga nasisira ng ulo ng mga NPA doon sa kampo na yon. At halos masira na rin ang ulo ko. Gusto ko na magsisigaw. Hinamon ko na mga bantay sa ko, barilin na ako, no, okay nakabitin. Barilin nyo na ako, talaga mga nasisira ng ulo nyo. Hinamon ko na lahat para magalit sa akin, barilin na nga ako. Pero pinagsusuntok na lang ako, hindi ako pinapatulan. Ang tingin ko mga nasisira ng ulo ng na mga naroon. Pati si Ka Roger, pakitingin ko sira na rin ng ulo. Kasi matagal kami magkakasama, hindi niya maipagdepensa. Magkasama kami sa unit, sa fighting unit noong nagpunta kami ng Batangas. Hindi niya ako maipagtanggol. Kung ako yung papahama kasi, magkasama sila sa, nila sa Turo Campus sa Sariaya, noong nga, uh, hindi naman si Spire, noong nagbubuo pa ng ND, NDF na yon doon. Alam ko, ako yung intelligence officer, labas-pasok ako sa bayan, punta ako sa bundok. Ako ipatitimbog ko sila, ano pa, ano pang hanapin ko. Malaking kwarta na yun, sa tingin ko eh hindi ko sila wala wala nangyari sa kanila walang bulilya sa ron Ibig sabihin hindi niya ako may pagdepensa sa yung asawa ko asawa ko mismo may anak kami mahal na mahal niya yung anak niya namin mahal ko yung anak namin ano eh hindi niya ako may pagtanggol at siya pa pala nagdidiin sa akin sa tingin ko nasira na talaga ang mga ulo ng mga tao ron ka naman idiniin ng asawa mo ang alam natatandaan kong ikinagalit niya sa akin hindi kahit ko siyang bumaba na sa NPA yung umalis na sabi ko Bing, kaya anak tayo di ba hindi ka makatiis, halos isang buwan lang na nasa unit ka, gusto mo mapuntahan yung bahay na, natin. May bahay kasi yun sila, tapos nandun yung anak namin. Tapos ako, lagi ko naisip yung anak namin, dinadalaw-dalaw ko rin. Kahit na bahagi ng trabaho ko yung gagampang ko sa bayan, uh, intelligence operation, pasok ako doon sa aming bahay, isang oras, dalawang oras, para lang makalong ma ma ko yung anak namin. Sabi ko, pareho natin mahal ang anak natin, magtahimik mag na tayo ang nanay mo naman, malawak ang lupa. Ang tatay at, at nanay mo nasa estates. Mm -hmm. Ang nanay, ang mga kapatid mo, maganda naman buhay. Humingin lang tayong isang kalahating ektarya. Doon lang tayo magbahay. Magnegosyon lang tayong kung ano-ano. Basta mabuhay tayo. Tahimik na tayo. tayo. Mm -hmm. Sabi niya, kahit mahal ko anak natin, ayoko ko pang umalis sa NPA. Yun. At inirecommenda in niya yun, isnumbong niya ako. Yun ay mabigat na kaso. Ang gusto mo bumaba ay gusto mo pa magdala. Bawal yun sa NPA. Kaya yun, kinasuhan ako na ako isang DPA at gusto ko pang sirain ang organisasyon. Mm -hmm. <coughs> so yung bumaba yung order nila, <coughs> sa Toro na itigil yung pag yung mga pag uh, ano naman ang naging dahilan nito at nagbaba sila ng ganong klaseng order? Ayon sa pag-uusap na namin, nung ako'y nakalaya na, dahil nung kami dumaya kasi magkakasama na kami doon sa isang bagong kampo, mm -hmm. sabi niya, uh, kaya na sila natutong mag-review. Dahil sa, sa bawat linggo, nag, na, ay, sa bawat buwan, nagpapatay. Mula Abril kasi ang pagpapatay, yung operasyon missing, missing links na yan, OPML. Abril hanggang, uh, sabihin mo na, hanggang uh, November. Sa bawat buwan, nagre-report ang uh, Milito Glor sa Central Committee na ilan ang pinapatay. Ilan ang papatayin at ilan ang aarestuhin. Tapos saan saan mga aarestuhin yun? Ay, nadamay na hanggang sa Central Committee. Yung mga kakolektib nila sa Turokampo, itinutugaan na rin ng iba. At tapos yung mga, yung nasa Task Force Milito, pati yung sa uh, Milito Glor kuman, natatakot na sila sa isa't isa na hindi nilamalaman ang lumalapit na may baril na dala. Baka sila itutuwa at aarestuhin din. Nagkakatakotan na sila. Kaya iniulat nila yung gano'ng nagpapanik na sa loob. Kaya naobliga sila sa turokan po na bumaba at imbestigahin ano bang ginagawa nyo dito. Yung pala gumamit ng torture. Hindi alam ng na, uh, nakataas na gumamit ng torture. Bawal yon hmm. Kasi ano impormasyong gusto mong makuha ng, ng tiyak ka, ay hukang gumamit ng torture. Hmm. Yan. Uh, isa lang sa'yo uh, <coughs> kaaris kung paano nangyari na ikaw ay napabalik na sa pamahalaan. Dalawang buwan, Enero hanggang Pebrero, pinag-aralan ko kung ko ako'y okay, mananatili pa kayo sa kilusan. Kasi nakita ko sa loob mo walang taong kong servisyo, parang sa lahat ng mga paghihirap kong lahat-lahat ng dinanas kong gutom at hirap, nasugatan ako ilang beses, nataya ang buhay ko sa sa labanan, lahat ng hirap kong yun, nabaliwala at naaresto ako. Ibig sabihin, kung ako'y okay, kikilos uli, ano kaya naman ang katumbasan naman ito? Parang useless na naman, parang walang kwenta. Sa tingin ko, sabi ko, buti pa ako imalis sa kilusan. Siguro naman ako'y kung alis, hindi mo ako kaaway. Hindi mo ako magpapa, hindi ko naman magpapatay mga kasama ko. Ako eh, hindi magpapahamak ng sibilyan, magtatahimik na lang ako. Hihingin lang akong amnesty, tatahimik na lang ako, sabi ko. Ngayon Pinag-aralan ko kung tama ba o hindi. Dalawang buwan ko pinag-aralan yun. Tama ba, hindi, tama ba, hindi. Disbentahe at na gagawin ko. Tumimbang talaga sa akin na uh, Marso, susurrender na ako. Ngayon, nang pag-surrender, pinag-aralan ko rin saan ako susurrender at paano ako susurrender. Pinag-aralan ko kung paano pag-surrender ko. Kinausap, nagpadala ko mensahe doon sa PC detachment, sa CO, si Sergeant Sanaw ng PC sa 2-3 pairs sabi ko may problema sa Southern Tagalog uh, ang ah, CPP NPA sa Southern Tagalog dito ay eh, laganap ang mga ano yung mga pagpatay sa mga NPA mga kasamahan namin at ako isa sa biktima itong problema ko gusto ko nang umalis sa uh, NPA ano ang gagawin ko pa, paano tayo magtutulungan ganun ang detalye ko ang sabi ng mga PC ron sabi naman tayo no ang sabi ng mga PC kasi kasi tingin ko kasi maliit eh Ayun ako, sira lang ang ulo niyang NPA na sinasabi niya, wala lang magawa yan. Siguro si niya, ibig sabihin, hindi niya masukat ang sinasabi ko, region eh. Region ang pinag